Ngayon guys, linisin natin yung yung filter ng aircon. Ayan siya. Ayan no, grabe na yung dumi. Ba't kaya ganun no? Pagka mga aircon natin di natin malinis. Pero yung mga sa iba, lagi nating nililinis no. Ayan no, sobrang dumi na din. Linisin natin yan. Nandito natin siya lilinisin. Yan, yan. A few moments later. Yan, malinis na siya. Kabit na natin ngayon. Yan, malinis na. Ayos.